excited na. Kaya naman huwag na natin patagalin pa, ladies and gentlemen. Ating pong, hinga po tayong malalim, inhale, exhale, dahil narito na po siya, handa na si Carmela, ang pinakamagandang babae sa mundong ibabaw, the primetime queen, Miss Marian Rivera! Judy, ikaw. O, dito ka muna. Halika, picture tayong dalawa. Ayan, picture with Carmela. Thank you! Ikaw, nasin sa'yo. Yan. Si ate, naka 3210. Yan, no? Picture. Thank you! Yay! Miss Marian Rivera, mga kapuso! Si Carmela. Parang hindi ko nakikita yung mga nandun. Diba? Nasa likod. Hello! Kita mo naman yan. Libo-libo kapuso. Pahingin ako ng upuan. Pahingin upuan para Naku, makita.
Ayan, Alis, oh! halika. Ang gwapo, oh. Ay! Anong pangalan mo? Ayun, no? Aldrin, Alden, pwede. Aldrin tsaka Alden. Ilan taon ka na? 22 Alden din, 22. At ito single na single si Aldrin. Ay, wala kang girlfriend? Wala? Pwes, music, doon ka. Hello, thank you. Oh, eto na ha. Sabi mo wala kang girlfriend. Pwes, eto na yun. Mayroon ako nais malaman. Maaari bang magtanong? Alam mo na ikang hinihiling. Matagal na ngunit mayroon ka na ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin. Uy! Gumalaw ka naman! Ganun pa man, nais kong malaman mo ang puso nasa iyo. Nandito ako, umiibig sa'yo. Kahit na nagdugo ang puso. Kung sakali iwanan ka na, huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. Ayan na, dali! Nandito ako, umiibig sa'yo. Kahit na kung sakali iwanan ka niya, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Nagiginig na si Kuya. Nagiginig na siya. Ayun na. Nandito ako. May kiss ba siya sa akin? Ayaw na ikamin. Anong sigaw ng Naga City? Kiss? Kiss daw. Wes, magkakakiss ka sa music na may gimmick ba dyan? Oh, kuya. Meron ba? Bubble bath daw. Bubble bath. Oh, kailangan may showdown, kuya. Galingan mo. Music? Oh, ayan na, kuya. Oh. Sige, kuya. Oh, 80s yung steps niya. Oh, kiss! 1, 2, 3! Isa pa. Salamat, Archie. Cut music! Cut music! Kinakabahan. Alam mo, si Yago kasi pinahihirapan ko eh. Oo Kasi nga ayoko eh. ma-inlove sa kanya. Pero baka magbago ang isip ko. Music! Alden! Alden, tawag ka Yago. Alden! Ito na si Yago. Ayan, kuya, kaya mo yan. Dito ka, Yago. Kaya mo yung Yago! Ayan, ayan. Ay! Ginahak siya! Ay! Bubble bath daw! Kailangan ibigay
What daw? Music Bubble bath. maestro, bubble bath. Okay, baka niya magbabal ba? Good! Si Carmela, si Yago. Ayan. Dahil ka sa likod. Nakatalikod. Oh. Ganun na yun. Ikaw naman! Sayaw yan! Ito na! Si Yago and Carmela, mga kapuso, palakpakan naman dyan! Thank you po. Gabi-gabi natin silang kasama. Of course, sa Telebabat Monday hanggang Friday. At ngayon, harap-harapan kasama na natin Yago and Carmela. Ano mga dapat abangan sa Carmela? Ayan mga kapuso, maraming salamat po dahil gabi-gabi niyo kami pinapanood. Sana mo kayo magsawang manood ng Carmela. Yes, kami-kami po yan sa GMA Prime. Huwag na huwag kayong bibitaw sa love team na Carmela at Tiago. So abangan nyo kung sa kaliwat ka ng pagre-reject sa akin ni Carmela kung hanggang saan ko siya'y paglalaban. Okay ba yun? Oh, thank you so much. O, eto ang aking tanong ha. Dahil talaga naman namin may mga picture-picture kayo dyan. Ang tanong, kinikilig ba kayo kay Yago at Carmela? Gusto niyo ba? Yung totoo? Gusto niyo ba na i-kiss ni Yago si Carmela? Sige, bukas. Bukas. O, eto na lang. Gusto niyo ba i-kiss ni Yago si Bumay? Sabi ng bako, no. Sandali, may insert siya sa atin. Hindi! Pinapalis. Anyway, guys. Eto, gabi-gabi pakikiligin pa kayo lalo ni Yago and Carmela. Pero mas kikiligin kayo dahil magpapapicture sila sa inyo. Kaya naman itaas ang inyong mga kamay. Lahat magtaas ng kamay. Game! Picture! Sure. Kailan magtaas ng kamay. Go. Taas kamay, kapuso! Lahat! Yan, ilalagay yan sa Instagram account ng inyong mga pinakamamahal na si Yago and Carmela. Wave! Come on! Yay! Thank you so much po. Maraming salamat sa mga. And yun, Carmela pa rin po. Gabi-gabi, huwag niyo kakalimutan yan. Perfect! Monday and Friday po. Carmela, ang pinakamagandang babae sa mundong ibabaw. Pakabangan po ang mga mastakang mga gabi. Ayan, we love you! Carmela Mar, thank you! I love you, Maron, thank you! Thank you sa inyo! Halika. Ayan si Mami. Thank you, mga kapuso! Salamat po. Salamat! Ayan na, oh. Si Mami. Gabi-gabi po, Carmela. Picture with Mami. Yan. Monday and Friday, Carmela, ang pinakamagandang babae